Mahirap na. Go, Team Moray. Duterte! Laro lang, laro lang. Mamaya may pusta. Oh. Hindi, pag may pupusta, meron. Abo kayo ito. Banda rito, teka. Okay lang yan. Yung bola Wala, hindi natin nakakimera ito eh. Gumawa po natin si Billion. Sa gitna. Service, service. Okay, game. 1-0. 1-0. Saan ka ba ito naman? Dito pa rin siya. Sakit pa kanya, tignan mo. Go, Ide! Meron pa siya din bola. Tayo. Hindi ka gumagalaw. Tuwan. Tungo na sila. Ito. Pupunta dito yung bola eh. Nabak na yung battery. Tek! Pili mo yung double A. Ito pero. Yan. Ano yung tungo? Yan, sure ball, sure ball. Ah, sure. Ball. All two, all two. Ano? Ball po. Nice one. 3-2. Okay. 3-2. Yung mananalo dito, kalaban ng Team Thailand. Uy, Thailand yung champion. Yung mananalo to, kakalabanin ng Team Tarlac. Tamang huwag na yung Team Tarlac, oh. Relaxing. Waiting for championship. Ay, Tarlac yung ano. Oy, 4-2. 4-2. 4-2. Favor of Yawa. 5-2. Hey, 5-2. Antoy lang ba? Galing ah. Nice one. Antoy lang yan. Antoy lang. Lalo na 30. pag nandito si Sir Juber. Ay, isa nyo kay Kuya Juber. Kaya nga, iyan na yung nga eh. Sayang. Signal eh. Oh, ayan, ayan. Oh, dali, ayan, ayan. Normal lang. 5-3. Team Yawa. The favor of Team Yawa. 5-3. 6-3. 6-3. 6-3. Team Yawa. Pinagkaan lang, hindi nababasa. Hindi nagkakaroon. Daming audience nila, ano. 6-3. Oh. Okay, 6-4. 6-4. After nga pala ng basketball game, ikot ng ating pet. Pesos. 6-5. 6-5. Favor of Team Yawa. But, katak. 6 na. Siya na lang ang lamang ng Team Yawa. 6-5. 15 change court. 7-5. Pagod mo. Kuya Igay. 5. Kuya Igay muna. Kuya Igay muna. Dumadami na yung audience natin, ha? Shout out. Oh, ayan. Yan. Nice. Out. Okay. Ano nga, Tol? Out. 8-5. Pagka yun ang decide, lamang ang 8-5. Ayan, out talaga yan. Ayan, 8-6.
Shoutout sa may-ari ng resort. Pwede kami magpa-extend. One day. Extend ko lang yung lift ko. Lift pay, ah. 9-6. Favor of Yawa. 32 gig lang eh. 15 change code. Bye-bye! 1, 2, 3, 4, 5. Back to you, ball game. Ay, outside. Servicero. 9-7. 9-7. 7. 9-7. Lamang pa rin ang ano, ang Yawa. Okay, services. 9-8. Wawi, ano masasabi mo sa... Sigaw din kayo. Ayaw sa inyo, hoy. Oh, yan. Oh. Sabinyo, Jacket, Wawi. Wawi. 0-8. 10-8. Hindi. Naman ang team Yawa. Oh. Binuhot. Nice one. 11-8. Name it. Binalik. Oh, yan. Gusto mo Oh, naman yan. nice one. Oh. 11-8. Oh, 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 ayun. Ah. 11-9 yun, may tagay din. Sayang. 11-9. In favor of Team Yawa. 15. Team Yawa. Kapala lang. Oh, time out. Committee's time out. 1, 2, 3, 4, 5. Back to you, ball game. 11-9. Service na Santa Barbara. Pasok na Oh. pasok. Sige. Kapalo. Oh, yun. Hindi pumalo. Binalik. Oh. Siguro. Oh, ayun. 11-10. Yan, isa na lang. Mananalo niya. Kalaban ng Team Thailand. Semi-finals yun, ha? Naman kayo sa amin. Huwag kayo mananalo. 11-10. 11-10 service ng Santa Barbara. Nice. 12-10. 12-10. Di ba pag nandito ako kay Bola, papunta doon? Oh. Sa kabila. Ay, sorry. Player game. Kabilang side na ako maglaro eh. 12-10. Uy ka na rin, Drew. Wala kang magagawa dito pagdating. Ayun, dali, ang duli mo. Ayun. Ay, ay. Nice one. Ayan, Drew. Outside. Lang. Ay, nakuha nila. Ano lagi? Di ba? All na. On. Wala. On. Okay na eh. Ikaw, bukasin mo yung ego. All 12. Okay na pala eh. Dalawa na mic natin. All 12. Ayusin nyo na. Oo, yun. Your ball. Yawa! Hindi namin nakita to. Yawa! Wag na eh, kami lang na. Kita. Kita dyan. 4K. Ay, guys, magpasan! Wala, hindi ganun na. Kailangan isang kamay. Ganun. Dikit yung laban ha. 14-14. Ay, seryoso na. Mga galing. 14-13 na mga Barbara. Receive. Kasi kaya pa. Change square. Ah, talo sila. Hindi pa yan? Hindi pa. Pwede pa umabol. Ang marinig ko. Ito na, galit na yung coach sa Santa Barbara. Okay. Sino? Barbara, Santa Barbara. Sabinyo, Jacket,
Wawi. Jacket. Santa Barbara to serve. 15-13. 15-13. Wala. 15-13 na. Mamaya, pag may gustong pumunta. 6.3. Napakalupit. Ito, ito, sumali ko dyan. Walang ano. 75 sang kilo. Walang Kasi signal. hindi sila nag-chat. Ito mapagson. Bakit eh? Hindi mo? Tigbog sa mga baka may mga dumating. Hindi ko mapagson. Wala. Nice serve. Kaso na-receive. Ay, ba? Dinrap. 16-14. Favor of Sinong Santa ano? Barbara. Ay, dito. Sugat ito, Freddy, nandun sa kabila. Sino panalo? Papa, Ilang set na? t-shirt pa lang. Layo pa. Service. Nice serve. Na-receive. Ano, lamang sila dito, Freddy. Uy, nakas pa. Palpak nangyari. Over 17. 40. May pusta. Ilan na? Wala. Ay, wala. Katuwa. Favor of Santa Wala, wala. Service. Nice serve. Uy! Na-receive. Ginamat. Set. Papalo ba? Hindi. Dinrap. Chance ball. Uy, binalik agad. Na-over. Oh, no. 17. Pwede ka sumali. Pwede ka sumali. Yung lalaro, basket na yan. Lalaro. Team Yawa to serve. Good serve. Na-receive. Ito nyo. Wala. Hindi. Hindi siya naglaro. Eh, umuwi na siya eh. 17-16. Bakit yan, umuwi na. Uwi na ni Sandro? Ay. May gusto mag-sponsor ng araw. Ah, ano? Si Net. Masyadong malayo. All na, all. All na? Patapusin na yan. 18-16. Patapusin nyo lang. Sakay natin siya, pare. Wawi. Wawi. All. Sinong 18 ah? All 17 pala. Sorry. Kaya malagtaka ako eh. Team Yawa to serve. Uy, lamang. Ace. Para sa Team Yawa lamang na. Galing sub ni Kuya Ige. Grabe. Dito, Freddy, kaya kami shirt. Tingnan mo mamaya dito. Epic. Epic fail. Oh, Lamang ng dalawa. Epic mga, panoorin mo dito. 19-17. ganda ng serve ni Kuya Ige. Sabi Service ko ace. MVP na itong nagsiservice sa kabila, no? Si Kuya. Yawa. Kanina pa yan. Sigat dito, Freddy. Service. Nabati. Favorite? Ay, Wala, nabate, napagod. 19-18. Santa Barbara to serve. pasukan dito niya. Good service. Hindi na-receive ng Team Yawa. All 18. Grabe naman ito na ito. Sigat ako nila. Kaya, ang dalawa na kanila, nag-try. Gusto ko na yung malatang dito. Untog yung dalawa. Balik eh. Hindi umabot. Dito, dito. 2019 in favor of Team Yawa. Wala ka ibang pangalan, gano'n lang talaga. Yaw. Sinong yawa? Ito ba pala yawa? Para. Team yawa. Pasaway. In the favor of Team Yawa. Pinalo na ko ang pet. Pinalo. Ginawa ulit. set sa wala. Sayang. 21-19 in the favor of Team Santa Barbara. Pinalo po ang Santa Barbara. At yun na po ang kalamangan ng Santa. 22-19 in the favor of Team Santa Barbara. Ready in the paper. Nakakakaba naman yan. At sinabi ko, Mami, sabi Tama yung nagkamali. Ito. Isa na lang. Outside. Isa na lang ang kalamangan nila. 320. Okay, isa na lang. Pahinga lang po yung maglalaro ng Depende championship. pag tinalo mo, bilang pa rin ko. Basta pinalo. Ready, 320. Kahit saan mo mag-outside, basta pinalo mo. Score pa rin yun.
Sino naman? Okay. Service by Wala, isa na lang. jersey number Isa 3. na lang. And has received. Okay, tumalo. Nice one. Nice one. Sayang. Dami yun. 25-20, February sa Esteban. May mali. Dito na pala kapit siya itong mga foreigner. Oh. Nakaisa na ba sila? Service by Vince. Pero ang nandito kasi. 25-21. Ang laban ninyo mga kaibigan. Dito, pag-ibilisan. Ayan na po. Pinalo na kapag nasa ito. Out sa liputan, guys. 25-21 in the favor of San Esteban. Santa Barbara, Harvard. Ay, ito yung ano. Is my brother. Service by jersey number 8, receiver number 9. Error by the block. 26-21. Kapalpak-palpak yung ginawa nila, no? Kanila. Kakainin niya yung hapunan. Wala pa kami sila. Kung sino ang Mga kabasang na kayo yun. bigyan niya ng flow kami. 26-21. Di kami nakasayang, di kami nakalutay. Nakalaban. 26-21. Kaling ako din naroon. In favor of Sabi sa amin, Santa sabi. Barbara. Okay. Yung mananarin niya, ha? 26-22. Outside. 26-23. May napahin ng tatlo. Okay lang kahit outside. 26-23. Sinad niya ating naman. Pinali mo na. Gagawin sila eh. Gagawin sila eh. Sino na ito siya? Oh, narumag ka na. Ano ito ni Andrew ah? Ano ka matapos eh? Maraming sila. Outside. Si Andrew. 27-24. Nandiyan sa hindi. Wala kaming lalamunin. Kami ay matutulog na ilalasing. Ay na, sige na. Sayang. 24. Habol pa sila. Palpak yung nangyari dito. Hindi ko magalaw si Charles. Set ball na. Match point. Ay, sa English, 113 lang ha. Masasayang pa kami. Match point. Last chance.